Look! Ako yung kinakabahan. Grabe! Ako kinakabahan! Grabe! Ako din ako. Oh, dyan din. Bahaya, ginawa nga ilas to. Alright guys, so ngayon pupunta tayo ng San Victor Island. Island. So kasama ko yung lola ko. Sila Merikis dito rin ba? Napaman rin sa Victor. Puntahan natin yung Magdali ko no kita law niya. Puntahan natin yung Manok tinitiran ko dati. Dali daw ta. Ay, sakdi lang ay. Kay May kukunin kami gamit ng lola. Alright guys, we are here in San Antonio. Boundary ng Katil at Baganga. So may beach dito guys. Free lang. Free to guys. Cottage lang yung babayaran. Sa Katil. Kamukha na tapad doon. Alright guys. Andito na tayo sa Banao. Karon wala na. Oh. Wow. Wow. Naglangin na. Uy, sige ba na si So, andito tayo guys sa Banao. Ano na to siya guys? Baganga na siya bilong. Maraming ano dito guys, mga seashells. Pwede kang makuha ng seashells dito. Wow! Ano? Ang ganda guys. Medyo malapad. Malayo yung dagat andun. Wow, ang ganda. Dito na pala tayo sa ano guys, hot spring. Ito siya. 20 pesos entrance. Sulit na sulit. Malapit na tayo guys. Sa San Victor Island. Ari na kita, malagpas kita. So andito yung San Victor Island guys. So kaso hindi tayo papasok doon. Ito yung San Victor Island doon. Wow! Yun. Pero papasok tayo dito kasi pupunta tayo sa bahay ng lola ko. Eto. May bahay. Oh, kuya. Ano ba na kayo kuha ka sa Ludre ba? For how many years? Hindi ako nakabalik dito. Kita na yung jilin sa mong balay dito ba? Kita na yung jilin. So dito ako nakatira noon guys, no, mga ilang buwan. Cemented na pala dito. Kaya ano? Kani bali na rin ka. O kanina direct. So simbahan ng Faith Tabernacle. Yung ako lang sa balkon-balkon. Sabi ka guys. Sumbong ka oy. Right guys, dito na tayo. So ito yung bahay ng lola ko. Dito ako dati nakatira. So ito yung bahay nila. Wow! Umaakyat ako dati dyan. Oh no! Alright guys, so ngayon pupunta kami ng Chris Marias. Wow! So first time kong makapunta doon. Mga 30 minutes mula rito. So update na lang tayo pag nakarating kami. A few moments later. Alright guys, pupunta na kami guys. So ito si Baby Kiara. Baby Kiara! It's my first time guys. Dito ako lumaki sa Katige, pero hindi ako nakapunta rito. Isang beses. So ngayon, tatanaw natin kung ano talaga itong Chris Marias.
pesos pala yung entrance dito guys. So aalamin pa natin kung magkano yung cottage. Taga San Alfonso ra gud mi. Sabi ko na maglayo kayo mga tuan. Tagalambog. Pwede sa motor guys. May mga alak ma'am. Dala mo? Wala may Alak ba? wala. Gahapon pa man gud ang birthday. So wala na may karon dala. Nasi puning. Dele si Honeybee. Nagtanong ni kanina. Bahay din dito guys. Pwede niyong rentahan. Pag pwede kayo rito mag-stay in. Mag-overnight. Overnight. Pwede overnight. Pwede rin kayong mag-party. Party, halimbawa birthday, kasal. So dito, pag nagpa-party. Wow! Party ka layo ay pud ang mga higuanan. Table. So yung tubig nasa ibaba. Dito tayo pababa na tayo guys. Ay, exit pala. Oo. Kasi andito pala yung ano. Asan ba? Asa di ay? Ganito, dito pala? Bakit may exit? Exit nakalagay. Di na makaligo tanon. So, kaming lahat hindi pala nakapunta rito. Wow. Grabe, ang linaw ng tubig. Malapit lang siya guys. Malapit lang siya sa KTL. Sa mga mahilig mag pasyal-pasyal guys, ito na ang hinahanap nyo. Ito na ang hinahanap nyo. Edi wow. Mantunaw Eco Park. Grabe, ang lamig. Wow, ang ganda ng tubig. Ayan sila oh. Ayan sila oh. Yung mga kasama ko oh. Grabe guys. The most beautiful. The most beautiful. Wow! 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 Ang lamig! Woo! Grabe ang linaw guys! Woo! At may cave pa guys! May cave pa! Oh! Wow! Ang lalim! Ano to? Pwede lang din mo lantaw-lantaw. Cave? Cave? Dilim. Wah man, gitabunan man eh. Pero kami ba gina siya? Pwede ka kusilong din. So dito pala yung entrance guys. Titingnan lang natin. Dito yung entrance. Kakak. Tanaw lang ta. Nandito siya guys. Wow. Ay oo, Sobrang dilim. Ang liit. Ito yung entrance. Grabe. Ganda dito guys. Sulit na sulit yung 30 pesos na babayaran mo. Ang linaw na tubig. So yun na nga guys. Maliligo na tayo guys. Susulitin natin ang 30 pesos. Hahaha. Grabe. Ang linaw ng tubig. Yung lola ko sumama. guys, punta kami dito sa ibabaw. Kami dito.
Wala. Dyan, look na dyan. Lakto. Ah! Ay mo ni? Ha? Oh. May naman na dito sa ubos. So guys, mo yung heart shape nga falls. Pero malisod ka nag-dive ah. Ha? Pwede mag-dive dira? Ay naman na yung PC oh. Wow! Nakuha diri oy. Lupi kaliwagwag. Pero kung magbaha, di pwede. Ah, di kayo makusog. Ay naman po dito sa babaw. Baho na yun, baho. Ay. Oh, hindi ko kami sa TikTok guys. Ha? Sulit guys. Sama ka ng relo? Mahilig mag-diving. Oh, hilig mag-diving. Ito na hinahanap ninyo. So hardships daw na, Jay. Tanawa, Jay. Hardships. Kasi kuya tour guide. Hanggang silang kinabuhi nga maghihinugog maay, di ba sa bato guys, tawa guys. Oh. Romeo and Tupi. Love forever. Sana. Ano man daw na? Oh. Romeo and Tupi, love forever daw guys. Grabe guys. Sulit na sulit guys kasi napapaligiran siya ng bato. Tapos parang kamay na in-shape ng heart. Tapos sobrang linaw pa.
oh, boss, oh. Oh, tingnan nyo. Okay. Dive na. Dive. Na. Na. Country guys, saka siya dito, tuwara. Grabe guys. Oh my god. Kadlo ka na doon. Oh my god. Distance. Oh my god. Wala doon. Grabe, ako kinakabahan. Grabe, oh. Kuha. Grabe. Sumuka, oy. Di makaya. Di makaya. Grabe. Oh, dyan din. Bahaya, gila mga ito. Ito pa isa. Guys, grabe. Grabe yung adventure tiri guys. Buloksoan ang bato. Dahan kayo. Dira ho, mamanlokso kayo. Kasi pangalan ni mo dong? Perfect. Ha? BB? Ah, GP. GP guys. How do you bulokso guys? Oh, grabe oh. Oh, diri na po sa pikas. Oh, ito naman. Ang barak eh. Grabe guys. Kauban mo? Nagasa mo? Tagadera man eh. Ah, tagadera man mo? Oh, di ay. Sige na magligo dire. Sanay na siya. Sanay. Ayaw pa. Ano, espiritu? Rider kayo ba? Oh, grabe din ako nakaya ba? Oh, sana oh. Oh. Pero masabog dito. Na lang. Dugaya oy. Sige, lukso na. Wow. Nawala. Manguli na daw? Agoy, manguli na daw. Ano natin mag-iingat guys? Kasi medyo matirik po yung daanan niya. Punta dito at sa mabato. So wala akong sinilas ngayon. Ayan. Ang pagpababa po yung medyo mahirap. Yung paakyat, okay lang. Yung mga kasama ko, doon sa hindi lang sila dumadaan. So dito ako. Kasi may trail naman dito. Sa doon. Mas madali siya pag kung paakyat. Pababa yung medyo mahirap. Ayan o. Oh. Napakaganda po siya. Ganda po siya. Ganda po niya talaga. Ha? No, may? Lampas ito? Oh, grabe ang formation ng rocks dito guys. A few moments later. At yun na nga guys. Pauwi na kami guys. Sulit na sulit yung aming ligo. Sa halagang 30 pesos. Sulit na ang inyong ligo. Ang inyong ligo. Ang ligo moments nyo guys. Sulit na sulit. Malalim, malinaw yung tubig. Kaya hindi masyadong malamig. May mga pwedeng may mga spot na pwede mong talunan guys. Sulit na sulit talaga. So wala kang babayaran na cottage. Pwede rin kayo mag-cottage, pwede rin hindi.
yun na muna guys, yung vlog natin. Update na lang tayo pag nakauwi na kami. 1 hour later. At yun na nga guys, nakauwi na kami. So medyo ginabi na kami. Maraming salamat sa inyong panonood. At yun na muna guys, yung vlog natin for today. Sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe our YouTube channel and hit the notification bell para updated kayo sa mga video na i-upload ko. Thank you and God bless.